Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Crisalinda. Taong 1920, sa Bangbao, Leyte. Maganda, kilala ng marami at pinipilahan ng mga lalaki. Mga katangian ni Crisalinda na alam ng lahat. Mula sa bayan hanggang sa mga karatig baryo, naging matunog ang kanyang pangalan buhat sa pagkakaroon niya ng hindi maipagkakailang kagandahan. Nagmula sa pamilya ng mga donya at don itong dalaga. Dahil dito, bata pa lamang siya, nagmamay-ari na siya ng malawak na lupain, mga pastulan ng iba't ibang hayop at maraming manggagawa. Taliwas sa mga ordinaryong tao, hindi man lang siya nakaranas ng hirap sa buhay. Marangya at kinaiinggita ng karamihan ang kanyang naging tadhana, kaya kapag nakikita itong si Crisalinda sa bayan, pinagkakaguluhan talaga ito ng hindi mabilang na individual. Ngunit sa likod ng kanyang maamo at mabuting pag-uugali, may nagtatagong isang bagay na ultimo ang kanyang mga magulang ay hindi alam. Matagal niya na itong inililihim sa kadahilanang naniniwala siya na may sumpa ang bawat tenga at pag-iisip ng mga tao. Kapag ang pangarap mo ay inilahad mo rito nang hindi mo pa natutupad, kailan may napaka-imposible na nitong tuparin sapagkat ang mga tengang nakakarinig ay hindi naman talaga sumasang-ayon sa iyong mga hangarin, bagkus isinusumpa nito na hindi ka magtagumpay sa lahat ng aspeto. Yan ang masakit na katotohanan ng buhay na matagal na niyang alam. At dahil sa ganoong paniniwala, naging bihilante siya maging sa kanyang pamilya. Maliban din sa kanyang lola, wala na siyang pinagsasabihan ng lahat ng kanyang nais at mga problema. Sa panahong ito pinuno, buhay pa ang mamay ni Crisalinda. Yun yung lola ng nanay niya at sa pagkakatanda ng kanyang mga apo, nasa edad 100 taon na ito mula sa taong nabanggit. Bagaman uugod-ugod na ang matanda, may kalakasan pa rin ang pangangatawan nito. Nabuhay ito ng matagal sa kadahilanang hindi naman ito nagkaroon ng kahit na anong komplikasyon at karamdaman. Bibihira lang din ito kung lumabas sa tahanan nila at sa lahat ng oras, alaga ito ng mga katulong pagdating sa pagkain at iba pang pangangailangan. Mahinhin at mabait din ang matanda, kaya naman kahit sa ganong edad, walang naghihinala o nag-iisip dito ng masama. Pero ang hindi nila alam, na ang mamay pa lang yon ni Crisalinda ay may dugo ng aswang. Kahit magkakasama sila sa loob ng tahanan, walang nakakaalam ng tungkol dito maliban na lamang sa kanya. Maging si Crisalinda man noon, walang ideya sa binabalak ng mamay niya, pero dahil sa pagrespeto at pagmamahal dito, sumusunod siya sa nais nitong mangyari. At sa katagalan ng kanilang pag-uusap, nagkaroon siya ng ideya ukol sa pangarap na inaasam ng kanyang sarili. At ito ay walang iba, kundi ang maging katulad din ng mamay niya. Naisip niya kasi na kapag aswang ka, matagal-tagal ang ilalagi mo sa mundo. Kaya mo ring pabatain ang sarili mo ng higit 20 taon pababa. Ganoon ang kalakas ng abilidad ng aswang pagdating sa pagpapabata. Subalit kahit gaano man yung kalakas, meron pa rin itong kahinaan. Ayon kay Crisalinda, isa sa kahinaan ng mamay niya ang bagal ng paghilom ng sugat nito. Taliwas kasi sa mga ibang lahi ng aswang, hindi nito kayang paghilumin ang kanyang sugat kahit na lawayan. Ang kinakailangan nitong gawin para mawala ito, umuwi sa bahay at magpahinga. May sapat na oras lang ding pwedeng gugulin ang anyo nitong taglay, kaya naman kapag lumalabas ito, agad itong naghahanap ng pagkain. Kinakailangan kasi nitong makauwi bago pa man magtapos ang 2 oras nitong palugit. Mahina kung iisipin, di ba? Pero ang lahing yun ni Maymay ay isa sa mga kinakatakutang lahi ng mga mandirigmang aswang.
Wala pang nabubuhay na tao, antingero o mga kauri niya ang nakakita at nakapagsabi sa iba kung gaano kabisa ang lihim nitong abilidad. Dahil dito, maging si Crisalinda ay wala ring ideya sa abilidad nito. Gayunpaman, nananampalataya siya sa lahat ng sinasabi ni Mamay. Tiwala rin siya sa kanyang lola, kaya yung matandang yon, naging malambot na rin sa kanya sa paglipas ng panahon. Ito na rin mismo ang tumanggap na siya ang magmamana sa lahat ng karunungan nitong dinadala. At sa maniwala man kayo o hindi pinuno, 6 na taon niya itong hinintay. Hindi naging madali ang proseso ng kanyang paghahanda, ngunit sa kabila nito, nakuha naman niya ang tiwala ni Mamay. At sa puntong yon, maging si Crisalinda man alam na siya ang pipiliin nito. Ilang buwan pa ang lumipas, nagpatuloy ang pangkaraniwan nilang buhay. Wala siyang ibang ginawa noon kundi kausapin ang kanyang mga manliligaw na sapilitang pumapasok sa buhay niya. Yung iba nga, parang mga magnanakaw kung lumusot sa kanyang ama. Wala naman itong kaso, gawa ng siya man mismo, aminadong gusto rin niya ng mga makakausap. Pero hanggang doon lang yon. Siya kasi ang tipo ng dalaga na hindi basta-bastang nauhulog sa panguuto ng lalaki. At ni minsan sa buhay niya, wala pa siyang nakitang lalaki na natipuhan niya. Isang araw, nang mataong wala siyang manliligaw, pumasok ang mamay niya sa loob ng kanyang silid. Pag-upo nito sa higaan, napahinga ito ng malalim habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, Crisalinda, nalalapit na ang panahon ko. Kailangan ko nang makakuha ng alay. Hindi madali ang pagpasa ng aking kapangyarihan, kaya kailangan ko ang tulong mo. Bago ang kabilugan ng buwan, maghanap ka sa mga manliligaw mo nang nagmamahal sa iyo talaga ng totoo. Siya ang gagamitin natin upang maalis ang selyo ng bertud sa aking katawan. Pagigihan mo ang paghahanap dahil sa oras na magkamali ka, kasabay kong mawawala ang abilidad na iyong inaasam. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong tumalikod. Nang makalabas na ito ng silid, naiwan naman siya nito sa loob, tulalang nag-iisip. Pinaghalong kaba at pag-aalala ang kanyang nararamdaman noon sa kadahilan ng hindi niya mawari kung saan siya magsisimula. Aminado rin kasi siyang wala siyang kilala sa mga manliligaw niya, lalo pat ang mga taong yon ay nakakausap lamang niya sa loob ng maikling panahon. Gayunpaman, hindi siya nawalan ng pag-asa. Dumaan ang mga araw, nagpatuloy siya ng nagpatuloy ng mga manliligaw. Kung dati hindi siya gaanong nagsasalita, sa mga sandaling yun parang naglalaway siyang malaman kung gaano siya kamahal ng mga ito. Ang problema lang, wala siyang nakitang lalaking nagsasabi talaga ng totoo. Bawat isa kasi, alam niyang purong pambobola lamang ang sinasabi. Di nagtagal, ang dating punong-puno ng pag-asa, tila bang tumamlay at hindi na halos makapag-isip ng tama. Kahit ano kasing gawin niya, wala talaga siyang makitang tao na dapat gawing alay sa ritual na sinasabi ni Mamay. Akala niya wala na siyang mahahanap. Pero ilang araw ang lumipas pagkatapos niyang magpatuloy ng maraming manliligaw, sumagi sa kanyang isip ang kababata niyang si Berto, yung anak ng katiwala ng tatay niya. Palagi niya itong kasama noong bata pa sila, tapos yung lalaking yun, nakitaan niya ng matatamis na ngiti kapag silang dalawa ay nag-uusap. Ang ngiting palaging ipinapakita nito sa kanya ay hindi kayang tumbasan ng kahit na sino sa mga manliligaw niya. Dahil dito sumubok siya. Kahit alam niyang may asawa na itong si Berto, pinuntahan niya ang tahanan nito. Walang otoridad na magreklamo ang kinakasama nito, kaya sa madaling sabi, nagawa niya ng napakadali ang kanyang trabaho. At kagaya nga ng inaasahan,
Naramdaman niya kay Berto ang purong pagmamahal na ni minsan ay hindi niya nakita sa kanyang mga manliligaw. Nung mapagtanto niyang ito na nga ang taong hinahanap niya, muli siyang kumonsulta kay Mamay. Lahat ng kanyang nararamdaman at napansin, inilahad niya rito, kaya maging ang matanda noon, nasabing yun na nga ang taong hinahanap nila. Bago natin siya kunin, Crisalinda, meron ka pang kinakailangang gawin. Makipagsiping ka sa kanya. Kumuha ka ng kapiraso ng binhi niya at kapag nagawa mo na yon, bumalik ka sa akin. Pasensya ka na, Apo, sapagkat marami ka talagang gagawing sakripisyo para makuha mo ang bagay na gusto mo. Wika ni Mamay. Dagdag pa nito na, kaya siya inutusan ng ganoong bagay ay para hindi siya mapahamak sa oras na mahawakan na niya ang bertud. Ang binhi kasi ng taong nagmamahal sa kanya ng totoo ang tatanggap ng lahat ng laso nito. Nabanggit din ito sa kanya na pwede namang hindi niya na ito gawin. Ang problema lang, sa sandaling makuha na niya ang bertud, 3 buwan siyang mawawala sa kanyang sarili. Sa loob ng mga buwan na yon, mabubuhay siya ng mas mababa pa kaysa sa anumang uri ng hayop. Hindi rin siya mag-aatubiling pumatay para lamang makontrol ang walang hanggang pagkauhaw sa dugo at gutom. Mariinding inilahad ni Mamay na lahat ng mga ninuno niyang napagpasapasahan sa bertud dumaan sa tamang proseso upang hindi mabulgar ng ibang tao ang kanilang lihim. Nang marinig naman ni Crisalinda ang tungkol dito, hindi siya nagdalawang isip na sumunod. Pagkaraan ng 2 gabi, nangyari na nga ang pinag-uutos ng matanda. Umuwi siya noong may matinding pagsisisi sa kanyang sarili, ngunit alang-alang sa kanyang pangarap, ginawa niya ito ng walang pagdadalawang isip. Hindi nagtagal, nang magkausap na silang dalawa, agad namang kumilos ang matanda. Dali-dali nitong binudbura ng dinurog na uling ang kanyang buong katawan, habang nagdarasal ito ng taimtim. Kalaunan, dumilim ang paligid buhat sa malakas na pag-ihip ng hangin. Sumabay kasi rito ang mga durog na uling, kaya medyo nahirapan siya na makaaninag. Nang manumbalik ang kanyang paningin, nakita niya itong si Mamay, na hubot-hubad, tapos malayong-malayo na sa dati nitong pangangatawan. May malapad din itong pakpak na gawa sa purong balat, kung saan sa dulong parte nito may 2 matatalas na kukong nakausli. May buntot din ito sa kanyang likuran, tapos may pabaliko itong sungay sa noo. Pagsilay naman ng mga nanlilisik nitong mata sa kanya, ngumisi lang ito bago lumipad papalayo. Isang kumpas lang ng pakpak ni Mamay, parang bula itong naglaho sa kanyang paningin. Maya-maya pa, nang bumalik na ang katahimikan sa bahay, napatingala lang naman siya habang iniisip ang kapalit ng kanyang mga naging sakripisyo. Sa isip-isip ni Crisalinda, hindi na sayang ang kanyang ginawa dahil ang magiging kapalit nito ay ang kapangyarihang matagal na niyang inaasam. Ilang minuto pa ang lumipas, pakiramdam niya napakatagal na ng kanyang paghihintay. Hindi na rin siya noon mapakali. At sa bawat pagkilos niya, kaakibat nito ang matinding pagkabahala at takot. Naisip niya kasing pwedeng mabago ang sitwasyon sa sandaling matunugan ng kanyang ama ang kanilang lihim. Pagkaraan pa ng kalahating oras, doon pa lamang siya nakahinga ng maluwag matapos niyang masilayan itong si Mamay na papalapag na sa lugar kung saan siya naghihintay. Paglapat ng mga paa nito sa lupa, agad itong nagpalit ng anyo. At sa halip na siya ang unang kausapin nito, agad nitong nilapitan ang kanilang biktima para patahimikin gamit ang buhay na kataga. Nang magawa na yun ng matanda, kinaladkad nito ang sakong pinaglagyan niya nito patungo sa loob ng kanyang silid. Pagbalik naman ito sa kanyang kinaroroonan, inabisuhan siya nitong wala na silang ibang gagawin maliban sa maghintay ng 3 araw. Obligado silang maghintay
lalo pat hindi gagana ang ritual kung hindi kabilugan ng buwan. Crisalinda, hanggat naghihintay tayo, makinig ka sa mga pag-uusap ng mga tauhan ninyo. Huwag kang papayag na merong gumawa ng gulo dulot sa pagkawala ng lalaking ito. Ako na ang bahala sa iba. Basta siguraduhin mo lang, makuumbinsi mo ang iyong mga magulang. Malapit na tayong magtagumpay. Konting tiis na lang. Dahil sa sinabi nito, agad siyang sumang-ayon. Kinabukasan, kagaya ng kanilang napag-usapan, sumama siya sa paglalakad ng kanyang mga magulang sa lugar na kanilang nasasakupan. Habang binabagtas nila ang daan, paulit-ulit naman siyang nagtatanong ukol sa kung anong ginagawa ng kanilang mga tauhan. Maigi rin niyang pinakinggan ang pag-uusap sa paligid hanggang sa dito na nga niya narinig ang tungkol sa usaping may kinalaman kay Berto. Hindi nagtagal, lahat ng mga mahal nito sa buhay, paisa-isa nang nagkumpulan sa kanila. Maraming sinabi ang mga ito, kalakip ng kagustuhan nitong makahingi ng tulong sa kanila. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pakikinig, halos mawala na siya ng bait sa kakahintay sa magiging sagot ng kanyang ama. Alam niya kasing malalagay sa alanganin ng kanyang plano, lalo na kung sumang-ayon nito na tumulong sa paghahanap. Mabuti na lang talaga, hindi ito pinaunlakan ng kanilang padre de pamilya. Ang naging sagot nito sa kanyang katiwala: "Marami tayong pinagkakaabalahan. At isa pa, papasapit na ang anihan. Hindi ko pwedeng talikuran ang aking obligasyon sa negosyo para lamang sa paghahanap ng isang taong hindi ko namang kadugo. Pasensya na kayo, ngunit sa puntong ito, kailangan ko kayong tapatin. Kayo man ang nasa sitwasyon ko, hindi rin kayo papayag." Dahil sa sinabi nito, nanlumo na lamang ang ama ni Berto. Mangiyak-ngiyak itong umalis, kasama ang naiwan nitong pamilya na kanina pang mamatay-matay sa pagdadalamhati. Hindi naman ito gustong makita ng kanyang ama. Ang kaso lang kasi, medyo naaalibadbaran na rin ito, gawa ng kung makahingi ito ng pabor sa kanya, parang hindi niya ito trabahador. Ayaw na ayaw niya ng ganoong pag-uugali, kaya naman ipinakita niya ang nararapat. Matapos ang mga pangyayari, umalis silang mag-anak nang wala nang sinasabi. Nagpatuloy ang paglilibot nila sa kanilang lupa, hanggang sa mapagtanto nilang nasa maayos naman ang lahat. Ilang araw na lang kasi, anihan na, at kung hindi siya noon nagkakamali, pagkatapos ng kabilugan ng buwan, magaganap ang gapasan. Napaka-importante nito para sa kanyang pamilya, gawa ng dito sila kumukuha ng halos 90% ng yaman nila. At sa oras na mawala ito o kahit mabigulang sila ng isang beses, paniguradong katakatakot na kalbaryo ang kanilang pagdadaanan. Dahil dito tila bang pumabor sa kanila ang pagkakataon. Sa pagsapit naman ng araw na pinakahinihintay, magbabandang 1:00 pa lamang ng hapon, nakadikit na siya kay Mamay. Marami sila noong pinag-usapan ukol sa kung anong kinakailangan nilang gawin sa paparating na gabi. Ayon sa matanda, hindi sila gagawa ng ritual sa mismong bahay nila. Sumpa kasi yon para sa lupa, kaya may posibilidad na malasin ang kanyang pamilya kung sakali mang dito nila ito isasagawa. Dagdag pa nito na may nahanap na itong bundok, kaya naman pagsapit ng gabi tutungo sila roon. Nabanggit din ito na kahapon pa naroon si Berto para naman wala na silang isipin sa kanilang magiging lakad. Mariin din itong inilahad na wala siyang dapat na ipag-alala sa taong yon, gawa ng bantay sarado ito ng 2 niyang alipin. Matapos naman itong makapagsalita, tumangulang naman siya. Kahit marami na kasing sinasabi si Mamay, hindi niya pa rin maipagkakaila na wala siyang gaanong alam ukol dito. Niwala nga siyang ideya sa lahing pinagmulan nito, kaya sa madaling sabi,
Literal na sinusunod lang niya ang kagustuhan ni Mamay. Gayunpaman, wala siyang nakikitang bahid ng panloloko at pagtatraidor, kaya kahit salat sa kaalaman, hindi siya nakaramdam ng anumang pagdududa. Pagsapit ng gabi, nakahanda na ang lahat ng gagamitin nila. Ang dinala noon ni Mamay, maliit na karet na ginagamit sa pag-aani ng palay, 2 bungo ng ninuno nito at mga durug-durug na uling na merong dugo ng sigbing. May mga garapon din itong dinala na ayon sa matanda ay naglalaman ng mga buhay na elementong magbibigay ng karagdagang bisa sa ritual. Matapos naman nila itong maisilid sa sako, dali-dali na itong lumabas kasama siya. Pagdating nito sa magubat na parte ng bahay, agad itong nagpalit anyo, sabay lipad papaitaas ng kalangitan. Sinabay na rin siya nito nang sa gayoy maging mabilis ang kanilang paglalakbay. Ayon kay Crisalinda, na sa sobrang bilis lumipad ni Mamay, segundo lang ang inabot bago nila marating ang tuktok ng bundok. Paglapag naman nila rito, agad itong nagpalit ng anyo. Pagkatapos tumungo sila sa isang parte nito kung saan napakaraming tipak ng bato. Meron din itong maliit na uka sa ilalim na siya namang pinagsiksika ni Mamay sa katawan ni Berto. Halos mamatay na ang taong yon nang maihango nila mula rito, pero yung matanda walang pakialam. At sa halip di nabigyan ito ng tubig o anumang makakain para itong hayop na tinali ni Mamay sa puno. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na itong gumuhit ng simbolo sa lupa habang nagdarasal. Taimtim ang bawat pagsambit nito ng mga buhay na salita hanggang sa makuha na nito ang angkop na simbolong gagamitin nila. Nang may sakatuparan na ito ni Mamay, inilagak nito sa loob ng mga simbolo ang lahat ng gamit na kanilang kinakailangan. Hindi naglaon. Nang maihanda na ang lahat, dito na nito kinaladkad si Berto patungo sa pinakagitnang bahagi nito. Halos magsusumigaw noon ng lalaki na parabang ayaw nitong pumunta roon. Ngunit sa kabila ng mga pagmamatigas, wala pa rin itong nagawa sa puwersa ni Mamay. Maya-maya pa, nang marating nila ang gitna ng simbolo, dinagana nito ng matanda ng bato kasabay ng pagtarak nito sa noo ng mga buhay na salita. Matapos niya itong maisakatuparan, kitang-kita ni Crisalinda ang pagkatigalpo ng biktima. Nakakakilos pa rin naman ito pero hindi na yun kagaya nung una. Wala na rin itong kakayahan na makapaglikha ng tinig, kaya ang pagpupumiglas nito ay pawang wala ng kabuluhan. Dahil sa pangyayari, nagawa ni Mamay ang panghuling ritual bago niya tuluyang pisakin ang katawan nito na parang bunga ng saging. Sa pagpanaw ni Berto, nagdulot ito ng panakanakang pamumula ng buwan. Tumama rin sa kinaroroonan nila ang malakas na liwanag nito hanggang sa unti-unti na niyang napapansin ang pagkaagnas ng katawan ng matanda. Crisalinda, hanggang dito na lang ako. Ikaw na ang bahalang magdala ng aking pangalan sa lahat ng susunod sa iyo. Mag-iingat ka, Apo. Wala akong ibang hangad kundi ang magkaroon ka ng mahabang buhay at kaligayahan. Dito na magsisimula ang panibagong yugto, kaya mag-iingat ka at maging matalino sa iyong mga desisyon sa buhay. Pagkasambit dito ni Mamay, bigla itong nilamon ng nagniningas na apoy. Nung mawala na ang matanda, ang tanging natira rito ay ang libreta at ang isang bato na may pulang liwanag. Pagkuha naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang biglang sumagi sa kanyang alaala ang lahat ng memorya ni Mamay. Sa pamamagitan nito, nalaman niya kung ano ang pangalan ng kanyang lahi, ano ang kinakailangan niyang gawin, at ano ang kanyang mga kahinaan. Matapos niyang maunawaan ang lahat ng yan, nagawa niyang magamit ang abilidad nito
para makababa siya ng bundok. At magmula noon, ang dating masiyahin at napakagandang si Crisalinda unti-unting nag-iba. Dahil sa bertud, pumangit ang kanyang katawan at muka. Mabilis din ang kanyang naging pagtanda, subalit hindi ito naging hadlang para sa kanya. Kapag kasi nakakakain siya ng tao, lahat ng kabataan niya nanunumbalik sa kanyang katawan. Ito rin ang naging daan upang makahalina siya ng maraming lalaki. Pero huwag kayong magkakamali, sapagkat ang mga lalaking yon, ginagamit niya para mapuna ng kakulangan ng kanyang mahika, para mapabata ang kanyang katawan. Sa loob ng maraming taon pinuno, hindi mabilang ang mga taong sinakripisyo ni Crisalinda para sa sarili niyang interes at kagustuhan. Lahat din ng mga naiiwang pamilya ng mga biktima niya, isinasabay niya sa mga ito upang hindi na yon magdusa pa. Ayon pa sa kanya na lahat ng kanyang naging desisyon sa buhay ay pinag-isipan at kalkulado, maliban na lamang sa iisang bagay. Hindi niya kasi inaasahan na ang binhi ni Berto ay magbubunga ng isang supling. Labag man ito sa loob niya, tinanggap niya ang bata. At sa paglipas ng panahon, namuhay silang magkasama. Kahit isang demonyo sa paningin ng marami itong si Crisalinda, pinilit niyang ibigay sa kanyang anak ang buhay na dapat dito. Alam niyo kasi, noong napasa kamay niya ang bertud ni Mamay, hindi niya maipagkakailang naging mapusok siya. Noong una, pinagtakpan ng tatay niya ang lahat ng kanyang mga masasamang kilos, pero sa katagalan wala na rin itong nagawa, kundi ang talikuran siya. Yun ang rason kung bakit ang dating anak ng Don naghirap ng husto sa buhay. Subalit lingid sa kaalaman ng marami, masaya siya sa kanyang narating at katunayan, hindi niya kailangan ng magarbong pamumuhay para lamang masabing siya ay nakakaangat sa marami. Ayon kay Crisalinda, nakamit niya ang rurok ng buhay na walang kahit na sinong ordinaryong tao ang may kakayahang makakuha. Hinding-hindi rin ito maiintindihan ng mga ordinaryo, kaya hindi sapat ang pagpapaliwanag para maunawaan ang kanyang nais. 5 taon ang lumipas pagkatapos niyang mapalayas, nanirahan silang mag-ina sa paanan ng isang bundok. Milya-milya ang layo nun sa kanilang lugar. Ilang metro rin mula rito, merong isang maliit na komunidad na pinamamahayan ng nasa humigit 100 individual. Bagaman hindi siya kilala ng mga ito, hinayaan siya nitong mamuhay sa kanilang lugar. Ipinagpasalamat naman ito ni Crisalinda, kaya bilang ganti, prinotektahan niya ito laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kahit kasi likas ang masamang dugo sa kanyang katawan, nananatili sa kanyang puso ang pagmamahal ng isang ina. Dagdag pa niya na, inakala niya talaga noong mga oras na yon na wala nang manggugulo sa kanila, pero nagkamali siya. Makalipas lang kasi ang ilang buwan, may mga ngasong madalas na napapadaan malapit sa kanilang tahanan. Di naman niya ito gaanong pinapansin dahil ang akala niya nagkataon lang ang lahat. Subalit habang tumatagal, tila bang pabalik-balik na ang mga ito. Nagkaroon na rin siya ng kutob na hindi ang bundok ang pakay ng mga taong yon, kundi siya. At ang ganun niyang paniniwala ang nag-udyok sa kanya upang kumilos. Naisip niya kasi, maganda ang larong gustong mangyari ng mga mangangaso. Dagdag pa niya na, mag-iisang taon na siya roong nananahimik, kaya hindi niya maipagkakaila na nakakatuwa nga ang naiisip gawin ng mga ito sa kanya. Dahil dito, doon na siya nagsimulang kumalap ng mga panibagong biktima. Ginamit niya ito para pabatain ang kanyang sarili at pagtungtong ng araw na pinakahinihintay, siya na mismo nagbigay ng motibo sa mga mangangaso. Tuwing hapon sa oras ng pagdaan ng mga ito, lumalabas siya ng kubo na nakasuot ng maiksi. Nagpapanggap siyang hindi nakikita ang mga taong yon, ngunit ang totoo, alam niya ang lahat ng kilos nito. Dahil sa pagpapakita niya ng motibo, hindi na nga nakatiis ang mga kalalakihan. Isang gabi,
Habang nagpapatulog siya ng kanyang anak, narinig niya ang usap-usapan ng mga ito mula sa malayo. Dahil sa pangyayari, hindi na niya pinatagal ang pagpapatulog sa kanyang anak. Upang mas mapabilis ang pamamahinga nito, nilagyan niya na ito ng tigalpo. Pagsilay naman niyang mahimbing na ang tulog nito, lumabas siya ng kubo para salubungin ang kanyang mga bisita. Maya-maya pa, nang marating niya ang lugar kung nasaan ito nakakubli, isa-isa niya itong pinagmasdan habang sinasabing kilala niya ang mga nagmamasid sa kanya. Nang marinig naman ito ng mga lalaki, hindi na ito nagdalawang isip na lumitaw sa kanilang pinagtataguan. Pangisi-ngisi pa ang mga ito, animoy sa kanila nakapabor ang lahat. Ang hindi nila alam, dito pala magsisimula ang kalbaryo ng mga buhay nila. Bago pa man kasi sila makalapit sa kinaroroonan ni Crisalinda, nakita na nila itong nagpalit ng anyo. Sa isang iglap, ang dating magandang babae bigla na lamang naging nilalang na may napakamapanganib na itsura. Pagsilay naman ng mga taong yun sa kanyang pagpapalit anyo, hindi na ito nagdalawang isip na kumuha ng kanilang mga sandata. Paulit-ulit nila itong inatake pero dahil sa lakas at bilis niya, wala din itong nagawa. Di nagtagal, kagaya ng inaasahan, namatay ang mga taong yon. Pagkatapos lahat ng parte ng katawan nila, kinaladkad niya patungo sa loob ng kanyang pamamahay. Inimbak niya ito upang magkaroon siya ng sapat na pagkain para sa 1 taon. Pagpatak naman ng sumunod na araw, naghintay siya sa mga taong dadayo sa bahay niya pero wala namang pumunta. Ang nakausap lang niya noon ay yung mga magsasakang lumapit sa bahay niya para makahingi ng maiinom. Magmula noon pinuno, hindi na naungkat pa ang tungkol sa pagpatay niya sa mga mangangaso. Ang tanging nakakaalam lang din ito ay ang sarili niyang anak. Ayon pa sa apo ni Crisalinda Pinuno, na maliban sa ganoong pangyayari, marami pa itong pinagdaan ng kaganapang pawang sila lang ang nakakaalam. Buong buhay niya, nagpakasasa siya sa pagpatay ng tao para mapuna ng kanyang mga pagmamalabis sa buhay. At hanggang ngayon, kahit wala na siya sa mundong ibabaw, patuloy pa ring namumutawi sa bibig ng kanyang mga anak ang tungkol sa nakuha ng kanilang ina na bertud ni Mamay.